Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Okay, tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide at ituloy natin ang ating huntahan habang pinag-uusapan po natin sa ating merienda ang ating temang totoo bang mas masipag ang mga manggagawang in-check kaysa sa mga Pilipino. Basahin natin ilan po sa mga reaksyon ng ating mga kababayan. Sabi po ni Alan Atraktibo, tama kasi ang in-check kahit sentimo, kita okay lang sa kanila basta continuous ang market nila. Pilipino, hindi sapat sa maliit na tubo. Hangad ang biglang kita. Opinion ko lang po yan, sir. Ma'am Cora Dado, sabi niya totoo, Pinoy kasi may manana habit in which is yung magagawa now, mamaya na lang at may crab mentality ang Pinoy. Ang naghihilahan pababa kahit mga kamag-anak pag may business sisiraan aagawan ng clients. While in check is subsob sa work. At kahit magkakapatid, magkakatabi ang business, nagbibigayan, nagtutulungan at kahit piso, tubo, basta marami, okay na yon. And see now, mas high-tech na sila sa atin. Yung dating katulong na mga Indio, noon sila na ang mga big time. Thank you, Ma'am Coradado. D. Jomer Fabiala Faigmani. Tulad rin natin sila. May mga masipag at may tamad. Parang eksakto itong sagot niya. Ayan, sabi ni Jomer ay tulad din natin sila, may masipag, may tamad. Paring Bong David sa the Netherlands, thank you for joining our program. Nanonood sila ng kanyang pamilya. Dante Consulta, maray na hapon sa mga taga Rapu-Rapu Albay. Primong Dante, kumusta mo dyan sa Rapu-Rapu Albay? Rolly Jola sa lungsod ng Maynila. Kumusta ang lungsod ng Maynila? Sino bagang matunog dyan? Maring makaukupa ng City Hall after May 13, 2019 elections. Okay, kayo po, ano po ang inyong sagot mga suki? Totoo bang mas masipag ang mga manggagawang in-check kaysa sa mga Pinoy? Panoorin po natin ulit ang ilan po sa mga kababayan nating kinausap pa rin po ng Little News Philippines. Para sa akin po, syempre, ang Pilipinong OFW. Kasi ang mga Pilipinong OFW, seryoso sa trabaho. At once na nagtrabaho talaga, binibigay nila yung the best nila. Yun lang po, so mas magaling ang Pilipinong OFW kaysa sa in-check na OFW. Naniniwala ka na mas masisipag daw ang mga manggagawang in-check kaysa sa mga Pilipino? Hindi. Kasi kung sipag lang din naman, alam naman nating masipag ang mga Pilipino. Siguro it's a matter of discipline. Siguro ang mapapansin kasi natin, ang number one na ano kasi nila parang gusto nilang gawin for China is discipline. Kasi yan sa unang tinuturo. Ngayon, kung discipline siguro, kasi tayo yung laging masaya, tayo yung mahilig sa party. So, kung discipline-wise, dun siguro tayo hirap. Pero pagsipag, hindi. We can be just as good as they are. Ano pangalan po nila? Elizabeth Claro. So, para sa akin, ayoko mamili sa it's either Filipino or Chinese kasi naniniwala ako na lahat naman tayo na tao ay depende sa kung anong man ang ating nasyonalidad ay may kanya-kanya tayong kalakasan. So, it's either Filipino or Chinese.
hindi din natin masasabi kung sino yung masipag or tamad doon. Kasi meron din naman mga Filipino na tamad din, kaya minsan hindi nga tayo umaasenso. At meron din naman mga Chinese din minsan na masasabi natin na may katamaran din at maybe talagang wise lang din sila. So, yun po lang ang masasabi ko na we cannot judge them. Kasi lahat tayo meron tayong kumbaga willpower to do things. Dorothy Filter. So. Para sa akin, mas hindi masipag ang mga inchik. Bakit? Kilala natin ang mga Pilipino, madiskarte mga yan. Alam nila ang tama at sa mali. Hindi ko naman sinasabi na ganito ang mga inchik, pero for me, pag talaga ang mas masipag ang mga Pilipino patungo sa mga ganito kasi pag alam nilang business, para yan sa kanilang pamilya. Ngunit ang mga, hindi naman sinasabi na ang mga inchik, ganito yung ginagawa, pero para sa akin, mas masipag talaga ang mga Pilipino. Joshua Medina, running for congressman. Yung ano po, mas masipag po yung inchik kasi po makikita po natin na puro inchik po yung yung products ngayon. Tapos mapapansin po natin sa Manila na puro factory ng inchik yun. Nagiging ano na lang po tayo, pulubi tayo sa sarili nating bansa. Tapos sa business po, mas umaahon ang inchik sa ating bansa kaysa sa atin. Daphne Alphonse. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, mga suki, iba't ibang opinion ano? Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Totoo bang mas masipag ang mga manggagawang incheck kaysa sa mga Pinoy? Ulitin ko mga kaibigan, tuloy-tuloy ang pagdagsapo ng mga Chinese workers sa ating bansa and perhaps ito po'y bahagi kasi ng kontratang pinirmahan ng Pangulong Duterte sa pag-utang po ng Pilipinas sa bilyong dolyar na gagamitin daw po sa mga bill. Ano? At maliban po sa pag-import ng mga manggagawang incheck, ay tila nasa kontrata pa ho mga suki na lahat ng mga materyales, simento, kabilya at kung ano pang meron ng China ay sa China po kukunin. Nga lang, okay lang naman siguro yun. Ang medyo crucial dito sapagkat yung mga opportunity sana ng hanap buhay, trabaho na dapat ay nalilika ng mga investments na pumapasok tulad po yan ng mga infrastructure projects na yan na dapat mapakinabangan ng mga Pilipino ay tila maaagaw po ng mga foreign workers na galing po sa China. Mabuti kung ang mga manggagawang yun ay mga legal or documented workers. Paano po? Hindi pa nga ito na pag-uusapan long time ago, napakarami na pong mga illegal Chinese workers sa ating bayan. Ayan. So, ano po ang inyong masasabi? Tama bang sinasabi ng mga nagtatanggol sa pagdagsapo ng Chinese workers na kaya daw ganyan dahil mas masasipag ang mga Chinese workers? Sabi ni Cobsap Henavea, mas masipag ang Pinoy kaya lang mas matyaga ang mga incheck pagdating sa mga trabaho at masinop sila pagdating sa pera. Yung iba naman kasing Pinoy sanay sa salita, bahala na bukas. May mga ganyan talaga. Bahala na bukas, one day millionaire attitude, pagka kumita, party rito, party doon, na parang wala nang kinabukasan. So, sige po. By the way, patuloy po tayong nangungumbida sa mga online practitioners, online broadcasters. Nabukas na po ang membership ng Philippine Online Broadcasters Association. Doon po sa mga nag-broadcast online, gamit po ang social media, internet. Paki-like niyo po yung ating official page ng Philippine Online Broadcasters Association at makikita niyo po doon ang detalye kung paano kayo makasali sa pinakauna at lehitimong organisasyon ng mga online broadcasters sa Pilipinas. Ang number one purpose po natin is to professionalize the online broadcasting sector at mag-share po tayo ng mga kaalaman, skills, techniques on how to put more value and quality sa online broadcasting practice sa Pilipinas.
Areglado! Okay, ang bilis naman ng ating oras, ano? Nakakagulat ho yung balitang kapitan, papauwi na ng kanilang bahay sa Basilan, pinatay. Akala ko ba hindi na po madadagdagan ang parabagang Escotinio sa Bicol, Escotinio. Tala ng mga patuloy pong pinapatay na mga nasa paglilingkod na at nabibilang po lagi sa mga tila cold cases. Ano ho? Ako po ay nananalangin na hindi na po madadagdagan habang papalapit po ang eleksyon ay tila nagiging murang-murang buhay ng mga tinatarget. Kaya't doon po sa... Kami pong mga ordinaryong tao. Ako, ordinaryong tao. Kaming lahat, ordinaryong tao. Hindi po kami mga milyonaryo, hindi po kami mga bilyonaryo. That we can afford to hire our own securities na magbantay po sa amin. Ang pag-asa po naming magbantay sa aming mga sarili ay ang mga pulis. Patuloy po kaming nananawagan sa PNP na gawing safe ang lahat ng lugar sa Pilipinas. I know, kulang po ang pulis, but you know, mahalaga po. Kaya nga po nandyan ang Philippine National Police to ensure safety and to maintain peace and order. At kung may krimen pong nangyayari, ay papanagutin ang mga kriminal na yan saan mang sulok ng bansa. Yan po ang ating panawagan sa Philippine National Police. Alright, tuloy-tuloy po tayo. Nasaan ba yon? Babasa natin. Okay. Sagot naman ni Mang June Likop dyan po sa Makati City. Para sa akin, mas masipag ang mga Pinoy. Inagawan lang tayo ng negosyo, mapanlamang at ganid. Sa Divisoria, nagmumurahan sila agawan sa mga pwesto ng kanilang paninda. Sa akin, Pilipino ang pinakamasipag, kaya nga in demand tayo sa abroad at matatalino. Thank you, Mang John Likop, sa napaka-positibong sagot na yan. By the way, kung kayo po ay nangangailangan ng mga dissenting panuutan po ninyo, mga Amerikanang yan, mga pang-dissenting suot, barong, si Mang John Lico po ang inyong hanapin sapagkat yan po ay napakagaling na tailor. Yan. Ano yung team song ng mga tailor? May team song mga tailor, di ba? Mang John? Thank you, Mang John. Ayan. So, sa magandang mga Amerikana, talagang may kalidad, pulidong-pulido, Mang John Lico po ang inyong hanapin. Dati pong nagsusuplayan, mananahi po yan sa San Miguel Corporation at sa mga malalaking korporasyon sa ating bansa. Kaya't ang kalidad ng kanyang trabaho ay talagang subok na. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Totoo bang masipag ang mga mas masipag daw kaysa mga Pilipino, mga in-check na mga workers? Panoorin po natin ulit ang masasabi ng ilan po sa ating mga kababayang kinausap po natin on cam. Benjo lang ba yan? Benjo. Kumpinsido ko ba na mas masipag daw ang mga in-check na workers kaysa sa mga Pinoy? Para sa akin po, depende. Kung business po pinag-usapan, para sa akin, mas masipag ang in-check. Pero pag sa mga normal na work, Pinoy po. Pinoy. Manuel Nuvilla. Alright. Ano po ang opinion nyo sa sinasabi nila mas masipag daw ang mga in-check na mga manggagawa kaysa sa mga Pilipino? Ang opinion ko is mas masipag pa rin mga Pilipino. Ang kwan lang doon na medyo nagkakanya-kanya lang, hindi kagaya ng mga in-check, magtutulungan. Kaya kung magtutulungan mga Pilipino, mas aangat ang Pilipinas kaysa China. Ano po ninyo? Fernando Mayaw. Apo. Sir, ano pong opinion nyo doon sa sinasabi ng mga taga-Malacanang? Kaya daw dumadami ang mga Chinese na mga manggagawa dahil kinuha daw nila dahil mas masipag ang mga Chinese kaysa mga Pinoy. Hindi ako sangayon dyan. Kasi ang alam ko, ang mga Chinese business lang ang ano din nila. Pero sa labor talagang Pilipino, kahit saan sa mundo. Yun naman ang Pilipino ang masisipag na magtrabaho.
na lang. Ba na mas masipag ang mga Incheque sa mga Pinoy? Sagot po. Opo, masisipag talaga ma-incheck. Bakit nyo nasabi? Kasi ang incheck matitiyaga. Matitiyaga sa hanap buhay. Pag may kaunting tubo, okay na. Ayun lang. Pati talaga kasi na yung mga katalino pagdating sa negosyo. Sapol. Okay. Magandang hapon po, Santo Tomas. Nandito po tayo sa pamamahay ni Remy Air para sa tanong ng bayan. Totoo bang mas masisipag mga manggagawang incheck kaysa mga Pinoy? Sa totoo lang, likas ang kasipagan ng mga Pinoy. Hindi lamang dito sa Pilipinas, ipinamamalas ang kasipagan ng mga Pinoy. Maging sa abroad, as an OFW, hinahanap ang mga Pinoy hindi lamang sa bansang Middle East dahil sa kasipagan at dedikasyon sa trabaho. Sa amang sulok ng mundo ay hinahanap ang Pinoy. Kumpara sa mga Incheck, sila may kasipagan din o masinop sa trabaho, pero kaya lang nadadaig ang Pinoy, may sapat na puhunan ang mga Incheck sa larangan ng negosyo, kaya sila nakakaangat sa mga Pinoy. Pero based on my personal evaluation as a Pilipino, masipag ang Pinoy kaysa Incheck. Salamat po, Mr. Remy Air. Ito po ang tanong ng bayan at kanyang kasagutan. Magandang hapon sa lahat. Survey lang po sa Leader News Philippines. Naniniwala ka po ba na mas masisipag po ang mga manggagawang Incheck kaysa po sa mga manggagawang Pilipino? Mas masipag ito. Oo naman. Ano po kaya comment nyo about doon? Oo, mas masipag ang mga Incheck. Dahil po? Isang ebidensya kay alis na nagmamayari na dito sa buong gitna ng bahay, mga lahi na mga Incheck. Puro mga Chinese trader na. Yung mga dating mayamang Pinoy, ngayon mahirap na. Mga tamad. Sige po, salamat po. Survey question lang po sa Leader News Philippines. Mas naniniwala ba kayo mas masisipag ang mga manggagawang Incheck kaysa sa mga Pilipino? Siyempre, mas masisipag sa Pilipino. Bakit po kaya? Alam mo nga Pilipino, pagka talagang sa trabaho, talagang kaya dito. Salamat po na marami. Wala ka na mas masisipag ang mga Incheck na manggagawa kaysa sa mga Pilipino? Siguro? Bakit po? Mas masipag para sa inyo mga Incheck? Dahil po kaya ano? Silang mas kumikita dito na Mas sila yung tatang. Mas kumikita yung negosyo nila. Sige po, salamat po. Magandang hapon po sa Leader News Philippines. Naniniwala ba kayo na mas masipag ang manggagawang Incheck kaysa sa manggagawang Pilipino? Oo. Bakit po kaya? Kasi sila yung naunang naging tindero dito sa atin eh. Based sa history ano. Sila yung mga naunang mga kumbaga negosyante. Oo. Kaya ito hanggang ngayon, sila pa rin yung mga businessman dito sa atin. Sila yung mga maunlad. Oo. Sige po, salamat po na marami. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa ating mga kababayang hindi nahiyang humarap sa ating camera, sa mga camera ng ating mga kapatid, mga kasamang nagtanong po sa kanila, si partner PJ Cabrera sa San Pablo City, at sa Batangas, si ate, no? Anong pangalan nun? At mabanggit din natin. PJ, anong pangalan ni ating kumausap kay mayoralty candidate, mayor, yan, meron palang ganyang apelyido. Vice Mayor Tim Gabriel, sabi niya, hindi sila masipag, agresibo sila. Kapag may opportunity, mabilis sila umaksyon, hindi gaya ng mga Pinoy. Ayan. Ang Pinoy patumpik-tumpik sa opportunity. Nandiyan ang opportunity, atras abante pang mga Incheck. Sabi ni Tim Gabriel ay sugod kaagad sa opportunity.
Gloria Costocamo, Manay Gloria, totoo yan na mas masisipag ang incheck kaysa sa Pilipino. Ang incheck kasi wala silang day off or holiday. Kaya wala rin akong holiday. Or holiday sa sobrang sipag nila. Lalo siyang holiday day off. Thank you, Manay Gloria. Diyan sa Tiwalbay, Panal Naga Tiwalbay, PL Memes. Kung pag-uusapan ng sipag, mas masipag ang Pinoy. Pero pagdating sa diskarte, lamang ang incheck. Incheck liit mata pero laki kita. Pinoy laki mata, liit kita. Ayos. Longganisang bawang. Mas masipag pa din ang mga Pinoy at napaka-resourceful. At pag natapos ng Pinoy ang kanyang trabaho, nagtatanong pa ng pwede niyang gagawin pa. Thank you, my one and only. Sa akin, Chinese character yung pangalan. Sa akin, mas nasaksihan kong masisipag ang Chino kaysa Pilipino. Kaso sila ay mapanganib na mga tao. Kahit sa barya, lulukuhin ka nila. Dahil ako nagtrabaho sa company ng mga Chino. No offense meant po. God bless. Peace. Alright, tuloy tayo. Kayo po, ano po ang inyong opinion? Sangayon ba kayo sa mga nagsasabing mas masasipag daw ang mga manggagawang incheck sa mga Pilipino? Nasa linya natin si Ma'am Jenny Mendinilla. Ma'am Jenny, magandang hapon po. Nasaan? Nandun sa, nasaan na? Saan ko babasahin? May comment na nasa comment section pala. Saglit puntahan ko yung ating live video. Alright. Nasaan na ba? Okay. Saan ko makikita yon? Jenny, yan. Gamit ulit tayo ng Larga Vista. Jenny Mendinilla, I work in a Japanese firm for a long time. They choose Filipinos over our rival Chinese workers kasi, number one, mas madaling mag-communicate with Filipinos. Kakaunti kasi marunong mag-English sa China. Number two, mas mataas quality ng gawa ng Filipinos although ang salary wage half the price sa China. Communist kasi sila. Iba patakaran. Kaya sila nakukonsider pero sa quality doon kami lumalamang. Yung production same lang. Depende din sa siguro sa industry kung anong type of work. Ma'am Jenny Mendinilla, thank you for your comment. Ang bilis ng oras namin. Meron pa tayo, Klo? Okay na. So, mga kaibigan, balikan na natin yung ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Habang papauwi, Kapitan po sa Basilan mga suki pinatay. Illegal lumbers na halagang 2 milyong piso sa Samar nasa kote. Hamon na debate po ng 8 Diretso versus Hugpong. Ibinasura po ng COMELEC. Lalawigan ng Abra, maalis na raw sa listahan ng areas of concern ng COMELEC ngayong eleksyon. By for so many years, ang Abra lagi pong may problema. Kapag ka-eleksyon na po ang pag-uusapan, bago po maghalalan, may mga ambos, may mga pinapatay, kaya't lagi po yung nasa listahan po ng area of special concern ng COMELEC. Pero ngayon daw ay tahimik. Parang maalis na raw sa listahan. Very good. Kapakanan naman ng kababaihan, mas paigtingin sa Bangsamoro government. Mga babaeng pulis sa Naga City pinag-day off ngayong International Women's Day. Insulto naman daw sa mga butante ayon kay Lenny Robredo ang pahayag ni Sara na okay lang magsinungalin ang mga kandidato. Dole, binibilisan na raw ang IRR ng Expanded Maternity Leave Law. Mabuti. Pagpapadala naman ng Pinoy construction workers sa abroad mga suki, lilimitahan na raw. Bakit kaya? Limitado na nga ang trabaho sa Pilipinas. Pipigilan pa yung pag-deploy ng mga workers sa abroad. Pero kung ang sagot dyan ay para dito na magtrabaho at may tiyak na trabaho, that would be good. Okay, tingnan natin. Samantala, dating campaign head ni Trump kulong. Ngayon, mga suki, tayo naman po ang sumagot. Totoo bang mas masipag ang mga manggagawang in-check kaysa sa mga Pinoy? Actually, I feel
you will understand me if I will say na mas masasipag po ang mga Pilipino. Madiskarte lamang po ang mga incheck sa mga bagay-bagay. Pero sa kasipagan po ang mga Pilipino, araro, init, maghapon, subok na po ang mga Pilipino. In fact, ang classic example po ng kasipagan ng Pilipino ay ang pamilya Bilyar na may battle cry na sipag at tiyaga. Di po ba? Classic example yan ng kagalingan ng mga Pilipino na patuloy pong yumayabong ang pamilya Bilyar, si Manny Bilyar na nagsimula po sa wala. Ngayon, siya na po ang pinakamayamang tao sa Pilipinas, pang 137 sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Nga lang, sa diskarte mga kaibigan, maraming diskarteng magugulat kayo ang mga incheck. In fact, sa totoo lamang, marami po akong mga kaibigang may lahing Chino. Sa totoo po ay may, ito aminin na natin, may kagulangan po ang iba. Ang iba sa mga incheck pagdating po sa hanapbuhay. Marami namang mga mababait at marami namang matitino. Ayan. Nga lang, kung ang pinag-uusapan po ay ang pagdagsanga po ng mga workers, alam niyo po, tama si Calio de Guzman that it would be better for the government to admit and say that itong influx po ng mga Chinese workers ay bahagi po ito ng kontrata na nilagdaan po ng Pangulo sa inutang pong pagkalaki-laki. Sinasabi ko po sa inyo, bahagi po yan ng kontrata, pati yung pagdala ng mga materyales galing sa China. Bahagi po yan ng iniutos, idinimand na provision sa kontrata ng mga Chinese na nagpautang po sa Pilipinas. May isa po akong pinag-iisipang maigi. Kung matutuloy po ang federalismo mga kaibigan at pinag-uusapan na mas malaki na raw po ang share ng mga local governments, mga federal states kaysa national government, ang tanong ko, sino ang magbabayad sa mga panlabas utang? National government na may maliit ng share? Paano na yung terms na 10 years, 20 years? Baka hindi po mabayaran yan sapagkat liliit po yung share pala ng national government kaysa sa federal estates na patatakbuhin na po ng mga federal governors, mga ganyan. Bagay po na kailangan natin pag-isipan. With that, mga suki, binababa po natin ang tabing ng ating programa sa araw pong ito. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa paglilingkod, ang ating palatuntunan po ay pinilipad ni Clarence Anday, ang ating Broadcast and Marketing Officer. Under the supervision of our Operations Head, Engineer Oliver Licop. Salamat kay PJ Cabrera at yung kanyang tropa. At yung mga matatapang na mga estudyanteng humarap sa camera. Thank you, thank you, thank you! Batiin ko pala, Clarence, si Sir John Gerald Marsigan ng PLDT. Pa-follow up daw siya sa Manila. Manila office. Ako pa rin po mga suki ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.